Hi guys! Marlan here in Germany. Sa ngayon, magluluto po ako ng ano ba yan? Chow noodle. Chow noodle with garnelen. So, yan. Garnelen. Ano bang garnelen? Shrimp. So, yan. On this patchak pa to guys ha. Kaya, so dahil sa napaka-excited ko ngayon, tumawag yung friend ko na si Madam Kamang Vlog. Ay naku po, congratulations Madam. Muni-muni na siya. Nag-a-apply na siya. Ay, naku, I'm very happy to part of your success sa YouTube. YouTube ba yung tawag? Ano, paano ba yung mag-pronounce ng ano? YT? YouTube. Parang ganun. Di ba din na guys? Basta. So, mga Kamang Vlog, congratulations once again. Uy, ang saya. Swerte-swerte naman. Grabe. Ilang months lang yun? November, this November, December, January, February, March. My God, within 4 months, monetize ka agad. Oh, shit. Oh, no. Sorry guys. Nagsabi ako ng di maganda ng words. Kaya. So, ito. Concentrate muna tayo dito sa, ano ba yun? Chow noodles corn with shrimp. So, Chinese at saka Deutsch at saka Filipino ang nagluluto po, guys. Ayan! Ang ganda-ganda ng feelings. So, ayan. Bernadette, congratulations! Ang ako po. Gusto ko. Oh, I have here 2 pieces of carrots, one of my friends said I have to speak as well in English in order some people translation in a little bit. Naglagay po ako ng ano dyan, 1 cubes, 1 Stück Boullion von Gemüse und dann mag ich auch Wasser, ein bisschen 500 Gramm bis Gramm, Milliliter. So 500 Milliliter. Uy! We leave it here for boiling. Later on, I also have here Chinese cabbage, and here bell pepper, 1 pack of chow noodles is 250 grams, and the shrimp I have here is 220 grams. Di ba na lang kasi siguro susulat yan guys? Kasi for the fast food.
Tapos, ilalagay na natin yung paprika at saka yung the rest of the ingredients. Kasi guys, it's already been cooked. Itong tinatawag dito yan, ha? Gekocht means luto na yan siya. Kaya di na natin yan siya pwede ipipritohin pa ng matagalan. Pag almost done na siya, yun na yung paglagay ng ng the rest of the ingredients. So, ayan na guys. Ang chow mein kasi guys, dito siya dapat na ipa-dry. Medyo may sauce kasi siya masyado. Ay, masyado. Kailangan ito magluto ka. Parang wet style. Hindi yung dry na katulad sa paggawa natin ng noodles. So, pwede ko na rin ilagay ang bell pepper ko. At saka yung garnelen ang panggadinel. Lisia. Yung prawn. At saka yung vegetables. So, ayan. Tapos, isisimmer na lang natin yan ng around 3 minutes. Hanggang sa maluto na yan. Pag once naluto na yung guys ang noodles, pwede na yan. Tapos na yan. Ganyan lang kasimple yung magluto ng chow mein noodle. Noodles pala. So, medium heat lang guys. Para hindi hindi mabilis mag-absorb yung tubig yung sauce sa noodles. So, tignan natin muna. Yung taste niya. Kung tama na ba sa asin. Kunti pa guys. At saka white pepper, paminta. At saka konting Maggi. Ilagay na lang natin Maggi instead na asin. So, ayan. Tapos na yan siya. Just mix thoroughly and we will wait until the noodles are done. So, sweet shrimp guys. Tanda po, maraming salamat sa panonood. Na-switch off ko na yung na-switch off ko na yung fire ko. Kaya lang, as usual, mainit pa rin yung ko, yung plate. I mean, ang gas stove. Yeah. Yan. So, that's it. Pwede ko na to isi-serve. Yan guys, medyo may siya, medyo basa-basa siya. Yung mga yung sa mga bihon, dapat totally siya. Pag magluto tayo ng bihon, dry siya. Pero sa chow mein kasi, kailangan medyo siya mabasa-basa, may watery and watery a little bit para yan. Basta pag kumakain kayo sa Singapore, sa mga food court, medyo basa-basa yun siyang chow mein. Hindi siya totally yung katulad sa mga noodles na iba na niluluto natin na dry. So guys, that's it. Gagawa na lang ako ng thumbnail. This is my episode 75. Chow mein noodle with shrimp. So guys, thank you so much, and Madam Kamang Black, congratulations again for being monetized at YT. So, Möhren sign out from Germany. God bless us all. Thank you. Bye.